Pero tignan natin. Sabi ko, hindi kita kausapin. Hindi kami nag-away. Sabi ko lang, hindi kita kausapin ng isang linggo. So, tignan natin kung... Good morning, Philippines! Good morning, everything! The same clothes, guys. Maliligo ako mamaya. But for now, may ano si Tami mamaya. Parang meeting. Parang ano ba? Anyway, so yun. Good morning po. It's already 9. Almost 9. And... lalabas lang ako, guys. Nag-edit ako ng video early in the morning. Ito po sa mga viewers natin dyan, na mga nanonood. Salamat sa inyo sa pag-click na manonood ng video na ito. And, sabayan nyo lang ako. Buhay pa siya, guys. Tinubigan ko yan kagabi. Buhay pa siya. Akala ko mamamatay. Buhay pa lang. So, guys, Inday Garutay is working again. So, yun, pinatrabaho ko na naman siya. Pero this time, nilagyan ko ng map. Nilagay ko yung map. Tignan natin. Okay naman. May ano lang, something na parang basa. Kunti lang. No. Para naman makuha yung talagang ano. So, I don't know kung sasabihin ba niya mamaya na wala ng tubig. Let's see. Hindi, first time ko to, guys, na nilagay yung map sa kanya kasi ano, gusto ko kasi binili natin to with the map. So let's see, let's try this. Look, pero nawala yung ano niya, routine. Usually yung routine niya is doon muna sa ano, sa kitchen area, patungo dito and then dito na pabalik-balik. So naano yung routine niya, iwan ko, nag-iba. And then bawal na pala siya, guys, sa ano, sa rug. Yung rug doon sa living room kapag may ano map. Hello! How are you, little boy? Hello, baby. Tingnan nyo. Bumaba lang yan para mag ano. Inday Garuta is working, little boy. Tingnan nyo yan. Hindi siya basang-basa. Yung parang mauga, maano na siya, mauga. Tawag nyo mauga, madry agad siya. Hello! Hi! Hi, Babang! Tignan niyo ito. Hello, Babang! You are such a Babang. You are such a Babang. Nothing to her. Tignan niyo talagang anong nangyari? Dimples. Si Dimples. Oh, look. Gusto nilang pumasok. You wanna go inside? Okay, you can go, guys, inside. There you go. Go inside, Dimp. Almost 12 o'clock na, guys. Galing ako sa labas. Nag-i-edit ako ng video. And this TV is so loud. Call 800-871-2777 now or go to Roundup. So loud. But anyway, so yun. Panligo ako soon. Kain muna ako bago maligo. Nag-i-edit ng video and then yun, finalize na lang. Tapos na akong na-finalize. And sa mga yun yung ini-edit ko, yun yung kami, tinawagan namin yung mga viewers, yun kayo. So, pasensya na, hindi ko natawagan lahat. Kasi, kung nanonood kayo nito, pasensya na, hindi ko natawagan. Tingnan niyo ba? Hindi ko natawagan lahat kasi, ang dami pala ninyo. And, yun, thank you guys so much sa thank you so much. And, sa mga gustong dyan, ito na lang yung gagawin namin ni Tami. Once in a while, magpa-giveaway kami. Yun na lang yung gagawin namin. Lalot na ngayon sa panahon ngayon, no, 'di ba? Makakatulong yung ganun na magpag-giveaway na lang tayo ng pera. Kahit mga konti lang, guys. Basta makapag-giveaway tayo. Kahit mga 1,000, 'di ba? 1,000 something, 500, 'di ba? Maganda na ba 'yun, guys? Okay na ba yung ganun? Kasi wala pang trabaho si Tami, hindi kami makapagbigay like $100, ganyan. Usually ganyan yung mga namin. Ngayon, naging 50 kasi alam nyo na, padala sa Pinas, sa family ko, ilan ng business na ako nagpadala. Yun, basta yun. Pasalamat lang sa inyo, guys, sa mga talagang andito sa atin, nanonood talaga sa atin, and yun. And baligo tayo, pasensya na yung buhok ko is tinapos ko na yung sabaw, mga ka-everything. Tapusin natin yan. Doon lang tayo kakain sa tawag nito, sa dining. Kasi may kausap yung asawa ko mamaya. So, yun, may nag-ano sa kanya na gusto siyang
So, tignan natin kung anong takbo ng meeting niya mamaya. Kasi may, ano daw, i-hire daw siyang, mag-ano ng mga movie. Yun. So, tignan natin. So, hopefully, matanggap siya para naman tayo may extra income itong asawa ko. Kunin ko na itong zucchini. Kasi kumakanap na talaga siya. So, kailangan ko na siyang patayin. Patayin na natin yan. Wala na tayong zucchini. Meron pa sa labas. Tignan niyo yung ginawa ko, guys, na sa talong nilagyan ko ng stick continuation dito para hindi masagyad sa lupa, at saka nilagyan ko ng material. Halos everyday na lang talaga, araw-araw, magat kay ganda. May mga tayo dala. Sana hindi tayo nilak ni Tami, Ito yung ginagawa namin mag-asawa. Naghukay. Naghanap ng pipe. So, nag-aaway pa kami niyan kanina. Kasi ang tigas ng ulo. So, ngayon. Okay. What now? Still natin. Diba? Just use a machine and backhoe everything. Yan na, guys, hindi namin natapos yung ginawa doon sa kasi daming there's a lot of rocks, and yan, nilinis lang niya yung camera. So wala pa rin, walang nangyari sa mga namin. Ang init hindi kaya sa power. Siya. Do you wipe it? Pero the cloud is very clear and mahangin and mainit. I put this in the garage. You're going over that way? I will bring your watch. Okay? Grabe, mister. Ang init. Nakaligo na tayo, guys. Galing kami sa labas. Pero nagpahinga muna kami. Naligo ako kasi sobrang init. And ngayon, itong asawa ko, sabi ko, hindi kami mag-uusap ng 1 linggo. Sabi ko, hindi ko siya kausapin ng 1 linggo. Sabi pa niya, tignan natin kung ilang minuto ka lang daw. Pero tignan natin. Sabi ko, hindi kita kausapin. Hindi kami nag-away. Sabi ko lang, hindi kita kausapin ng 1 linggo. So, tignan natin kung makausap ko ba siya mamaya. These are the only
accepts Medicare patients. And when you travel, your plan will go with you anywhere in the country. Here again. Your private business is your own. The constant struggle is over. Now there's a better way. It's HGIS. We home deliver bladder control products. We understand how to feel. For over 25 years, we've home delivered. Oh, Misty got it. You didn't come. Come on, Alex. Yeah, we don't want that. Yeah, come here. Come here. I want to smoke you. Come here. Your mom forgot the rules. She make the rules, she forget the rules. Come here, right here. Talk to me. Oh, come here. And you know what? I'm going to leave. I'm going to leave. See the thing, Ross? When you make a rule, you gotta live with that rule. You know what, honey? Then I won't talk to you for real. That's what you wish for. Hello, guys. Anyway, I was outside sa front porch. Nag-i-edit, nag-finalize ng video. Nawala yung asawa ko. Saan napunta? Saan napunta yung asawa ko? Iwan ko na lang. Nandun ata yung sa kapitbahay. Kaloka tong asawa ko talaga mawala na lang. Hinahanap ko na buong bahay. Nagkatok-katok na ko sa bathroom. Wala pa rin. Hindi ko na alam kung ano ito. Ano talaga ito? Yun, binigay ko na yung ano, zucchini at saka cucumber. Kasi, ang daming extra. Pasensya na kayo guys. Itong asawa ko, kahit anong nang lagay-lagay. So, may mga extra-extra kasi ako, yung ano. At hindi ako makapagluto ng gulay dahil meron pa kami mga pagkain. Broccoli rab ang dami. So, yun. Hello guys. So, ngayon, gumagawa ko ng salad. Cucumber, tomato, and avocado. What? No, I didn't. I have to look Mozzarella at the balls? recipe. Huh? Mozzarella balls? What mozzarella balls? No. Avocado, avocado, where are you? How do you do? How do you do? Oh my god, this is a good avocado. This is time to eat the avocado because it's so... This is whose? I'm guessing this is Misty and she did eat. Yeah, And that's right, this over there? yeah. And she did not eat? She doesn't? I don't know, this is her over here, right? That's Misty over there. That's Roxy here. Yeah, well, she did not eat. Roxy, eat your din din.
So, gawa tayo ng avocado salad with cucumber. And then, we have to look at, may tinitignan ako sa YouTube kung paano. Oh, yung what? Parsley. Ay, pabila ko sinanto. Ha? Sinanto. Sinanto fresh man. Nakay. Yes, ito. Sabi up. Agalo. Ito yung. Let's see. Yun. Generous daw olive oil. Allah, generous. Generous daw ka, hindi ka dapat mag-ready. Generous, generous. And then what else? I know she added lemon. A little bit of freshness for summer for you guys. If you enjoyed this recipe, give me a thumbs up below. Make sure to subscribe to our YouTube channel, and thanks for watching. I just wanted to say it. What do you think of the salad? Okay, well, good. It's kind of like You very use some mozzarella balls. refreshing, right? Mozzarella balls. Refreshing, right? Yeah. Pasensyanahan nyo na yung damit ni Tami, guys. Is pang trabaho yan, guys. Kaya Oh, look how small you made tomatoes. No wonder. I don't harvest any more tomato put yet celery in because it, it's too. not. No, because tomatoes Celery? Tomatoes aren't ready to be harvested. That's why. No, not You yet. harvest green tomatoes, it's not even the same. Oh, he likes it. Busog ako, guys. Oy, I eat broccoli rub. Tommy's rice is good. Salad. Okay, I charge all the battery, guys. This is what happens when you do some vlogging. Tomorrow is what? Wednesday? Oh, we have to throw the garbage on. This is the second week that we don't tapon-tapon the basura. Okay, so yun. Wala masyadong ganap, guys. Dito lang kami sa bahay. And then, nakaka-uwi na sa Tami galing sa kapitbahay. Ang tagal niya doon. Hello! Hello, guys! So, ngayon, let's see sa labas. Okay ba? Okay ba yung sa labas natin dito? Wala namang pusa pala. Tinitignan ko siya palagi baka andun yung pusa. Kasi may nakita din akong pusa doon na brown na maliit. As in miming pa talaga. As in maliit. As in baby. Yeah, so we're watching Lost. And we're gonna end the vlog. Dito lang muna tayo ngayon, guys. Kasi pahinga muna kami. Nood-nood lang kami ng movie. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Good night. Hi, guys. Thanks for watching. Bye, guys. Bye, guys. See you tomorrow.